Guys, mag-unbox tao item gikan sa Lazada. Bago lang ako na-receive. Kani siyang item guys. Ang Xiaomi 10-inch LCD handwriting tablet para sa baby, sa bata. Itong i-try unbox kung okay ba ni siyang item. Nakita nyo guys nga naka-bubble wrap para safety. Dara siya guys. So itong i-try open guys. Kita eh. So yung box na ay mga sample. Yung pen. Ang yung manual. So, light na kayo. Gaan. So i-press nyo dito guys kung mag-delete mo bright sulat. So dara yung delete guys, automatic siya. So dara yung press nyo mo dito. Okay guys, dali yung battery. Gamit kayo niyo guys sa inyong mga baby para sa online class, gamit kayo niya siya. Instead ngayon yung gamiton is whiteboard, kanina lang